Hello mga mamshi! Tara, samahan niyo ako mag-ihaw-ihaw for today's video. Sobrang dali lang nito, mamshi. Una, mamshi, maglagay sa isang lalagyan ng mamasitas, barbecue marinade, and maraming bawang. Naglagay din ako ng oyster sauce, mamshi, calamansi, and maraming sugar. Maglagay din ng paminta, mamshi. Timplahan nito, halu-haluin. Pagkatapos haluin, mamshi, of course, kailangan tikman. Ayan, naglagay din ako ng nor, mamshi, para mas yummy. Sunod, mamshi, ayan, isa-isahin. Ibabad ang mga liempo. Nagbabad din ako, mamshi, ng manok, leg thigh ang part. Ayan, mamshi, isa-isahin dapat. Ayan, i-separate ito, mamshi, sa isang lagayan. Ayan, lahat na, mamshi, nalagyan na ng sauce. Tapos, yung natira, mamshi, ayan, ilagay sa isang lagayan. Tapos, mamshi, ayun, 24 hours mo siyang ilagay sa ref, i-marinate, para mas masarap. Ayun na, mamshi, ready to ihaw na. Shout out sa aking kapitbahay na si Shockling. Salamat po sa pag-iihaw. Gumawa din kami dyan ng boneless bangus, mamshi, na may itlog maalat. Ayun lang, mamshi, mapunta kami ng gabi. Thank you for watching. Bye!